Magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid. Ako ulit si Amor Parinas. Ito, may biyaya ko ngayon ng Pangasinan. Ihatid ko yung kamag-anak ko doon. Ito, dalaw ko itong sasakyan ng kumpare ko. Biyaya kami ng Pangasinan ngayon. Sana walang maging problema sa daan. Makakalusot sana kami ng maayos. Kasi kailangan din na So mga kapatid, i-update ko kayo mamaya kung anong magiging resulta ng pagbiyahe namin. Maraming salamat. So ayun mga kapatid, back and forth lang tayo. Pabalik na tayo ng Maynila ngayon. Solo flight na ako ngayon dito sa sasakyan. Mag-isa na lang. May pasok pa mamaya kaya habulin ko. Sana gabayan ako ni Panginoon sa aking paglalakbay papuntang Maynila ngayon. So update ko kayo mga kapatid kung anong status. Sana walang traffic ngayon para dire-diretso yung biyahe, mabilis makarating sa Maynila. Ganitong oras alas 5:30. Dito pa lang ako sa Pangasinan, papuntang Carmen pa lang kasi nagpahinga muna ako doon kanina pagdating, tapos ligo muna para malamigan yung katawan. Sana mabilis yung biyahe natin pabalik. Habulin ko kahit makapasok ako ng alas 10 ng gabi. Sana makahabol. Sisayang yung araw. So mga kapatid, nandito na ako sa Moncada, Tarlac. Gabi na, naambon. Moncada, Tarlac na mga kapatid. Ito, pabalik na ng Maynila, solo flight, nakaka-boring, buti na lang may sounds, pero okay lang. Ito, dala ko yung sasakyan ng busing ko. Mag-isa ako ngayon. Moncada, Tarlac na to. So mga kapatid, update ko kayo ulit mamaya.
Ayan mga kapatid, oh, lakas ng ulan. Buwabahan na ngayon mga kalsada. Grabe na to. Hindi ko makita yung pinadaanan. Kaya mga kapatid, update na lang. Ayan mga kapatid, nakarating na ako dito sa Maynila kasi nag round trip ako. Maynila to Pangasinan, Pangasinan to Maynila. Pagod lang pero kinaya naman. Mga kapatid, huwag nyo sanang kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, i-like and share, at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa aking gagawin pang video. Maraming salamat mga kapatid.